Hi guys! Isa na namang DIY project ang hatid ko sa inyo ngayong araw na to. And this time, magre-repaint tayo ng grab bar. Ayan. Okay, so ang mga kailanganin natin, paint remover. And primer na gray. Next is yung actual na paint natin, metallic silver. And clear coat. Kailangan din natin ng brush. Scotch Brite. Sandpaper na 320 grit. So, itong grab bar ko na to is, meron na siyang mga paint transfer and mga gasgas. Ayan, kita nyo naman. So, tanggalin muna natin siya gamit ang 12mm na socket. So, pag tinatanggal nyo siya, pag tinatanggal nyo yung tornilyo, hawakan nyo yung grab bar baka kasi malaglag siya. Ayan. And next step is i-spray paint natin siya. Sprayin tayo ng paint remover. So, itong paint remover na to is from Bosni. And napakaganda niya actually kasi ilang minutes, ayan na itsura niya. Tanggal na agad yung original na paint. Ang bilis ng epekto niya. And gamit tayo ng brush para ma-spread pa yung paint remover sa mga sulok-sulok ng grab bar. Now, ingat lang na madikitan tayo ng paint remover kasi masakit siya. So, madampian ka lang ng konti. Sobrang hapdi niya na sa katawan. So, huwag niyo siyang hawakan directly. Gamit kayo ng gloves. After, babanlawan natin siya para matanggal yung mga excess na paint remover and if may mga patsi-patsi pa ng paint na natira. Alright, ito na yung itsura niya after ma-strip yung pintura. Ang susunod na step is lilihain natin yung grab bar gamit ang 320 grit na liha at tubig na may sabon. Next step is mag-i-spray tayo ng primer. Ayan. So, mga after ng primer, patuyuin nyo lang siya ng 1 hour. And yan na siya after ng primer. So after matuyo, ang next step natin is lilihain natin ulit yung grab bar na merong primer. Nakalimutan ko i-mention na kailangan din natin ng 1000 grit na liha and wet sanding ulit. Pero wala na tong sabon. Regular na tubig na lang siya. Para mas lalong kumapit pa yung metallic silver na ipapatong natin sa primer. So, after matuyo, after natin lihain, pag natuyo na siya, spray tayo ng first coating ng metallic silver. So, ang ginamit kong spray paint is high temp. Yun kasi yung available sa akin. Pero kung meron kayong regular na metallic silver, okay lang naman din gamitin yun. So, after 1 hour, patuyuin nyo na siya. And, yan, second coating tayo ng metallic silver. So, ang focus ko naman dito is yung harapang part ng grab bar. Yung ilalim naman kasi hindi masyadong nakikita.
And then, yung last coating is yung clear. Yung yung clear na spray paint from Boss ni, yung 190. Para ma-protect yung paint sa ilalim. And then, overnight, pinatuyo ko siya. And, yan na yung itsura niya. There. So, na-observe ko lang na yung Boss ni na metallic paint is hindi siya ganun para kasing may glitter yung original na paint eh. So, hindi siya ganun ka-glitter. Pero, mas matingkad yung pagka-silver niya konti sa stock na paint. So, there. Kung gusto nyo siyang i-DIY on your own, pwede nyo gamitin guide itong experience ko na to na repainting yung grab bar. Thank you for watching, and don't forget to subscribe and hit the bell button, and see you next time.